Hello! Hello, Kumusta man yan? Kastoy na ta, mapanak makipunsyon. Para ka kita yung mahilig, itinaangri. Ken butit. Sobrat anggod na. Malagip kumandiyag ko, di damot at sumrek kwarto. Gaputi gagar mo, ginuyod mo, di ulas ko. Kitita na ng rugi, tinta panaggapo. Gaputi banog ko, kasta unay anang sabko. Malagip mo kad maestro, mo agpadaya dagiti Ilocano. Nagadu nga parsyenda, da baboy kalding ken aso. Maawis ti karuba, agraman pamilyada, tapnon awan makuna. Dagiti met daduma. Anaya narangas mo, damot at akay ba? Pungad ka ulas, urada na ang titigis. Di mo Right na malaeng, di arakot ken dakit sunod mo. Insukat na sa balin, ngem tay butin na kaangin. Kapaunay ka talaga sa balik-bilig mo. Bon, hilig ko mapan makipunsyon. Medyo malsam. Bon, tay kaslaki na Ikili-kili na. bon. Malagip ko pa'y biyag ko, idi na pantajay ili. Kunang agoraya, tain kagitan ni kompadre. Ngamidin tapuni ay anyan akigtot ko, nakita nga awit-awit mo. Sa nga batya nga igago. Apo, analaki na buraya na yan. Mangkay nagkalong. Ananya naranggas mo, damot at akay ba? Pungad ka ulas, urada na ang titigis. Di mo Ay malaeng, di arakot ken sunod mo. Insukat na kisabahin, yem tay butin na kaangangin. Ananya naranggas mo, damot at akay ba? Pungad ka ulas, urada na ang titigis. Di mo Ay malaeng, di arakot ken sunod mo. Insukat na kisabahin, ngem tay butin na kaangangin. Di mo Ay kumalaeng, di arakot ken sunod mo. Insukat na kisabahin, ngem tay butin na kaangangin. Abay, pangimas na una di alsun na na yan. Ermay, Di ang nagimas. rina, minsa bagay. So tinaimas di jay. Tina ang ringa og sakit na imas eh. Agay ayat
mumut nya maestra. Imasang Rasmussen. Thank you for joining